Justice and regard. Okay, so get ready, music. Music, please.
Hindi ka nakaparin. Okay, thank you. Let's go to Barangay Oso. Former Vice Mayor. Yes. 3 days meeting, rostering. All night. 8 months. Ano nasa loob sa'yo? Deep root. Asking good. And regalos. Okay po sa mga nakatahapon. Siya po ay magayong programa pagkamot po sa sports. Ano po? Kaya po mga nakatahapon sa mga nakaagin kong taon dahil po nawala ang basketball tournament, hindi po sa Banwaan Kanlimana, ituloy po kaumahan na sinagagaw po ni Kadagos na pag-improve ang mga talento sa tuwing mga basketball players. For this afternoon, the DJ Inter-Commercial Inter-Barangay 40-Up Basketball Tournament. Upload ko po para sa sayang mensahe, the DJ himself, our municipal mayor, Jesus Jess Mamara. Salamat, Joseph Arhal na hamon. Hello, point is over. Makawag naman kita papagindi sa sports complex. Palapak ko yan. Harap ko po na paglimanan sa sports enthusiast. Kaya kami po sa local government, kami po municipal sports committee, nagkailangan naman po yung kakawalahan, lilimanan, kasi makakapunter po in sports development sa Banwaan, as well as potential duties. Palapatan ka po, sa ito mga muses. Yan. Alam mo ito po. Sa sambulang po ng kaibanan, sa sambulang bahan, tugutan po rin ako with all due respect na kapalan po sa dami location, yung po din councilor, dati Totoy Mutera. Palapatan ka po. Councilor Jose Capton San Ventura. Councilor Ronel Bulao. Councilor Jeremiah Ronoy Atienza II. Ang Liga ng mga Barangay President, Councilor Daniel Coral. Ang Sorry, it's DJ.